Nanawagan ng grupong manggagawa sa komunikasyon ng Pilipinas o MKP kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa agarang pagpapatupad ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng kaso ng contractual workers sa PLDT. Sa isang liham na inilabas kamakailan, sinabi ng grupo na nasa kamay na ng ekutibo ang implementasyon ng ruling matapos itong i-remand sa Department of Labor and Employment. Ayon sa Union, malinaw na kinatigan ng Korte Suprema ang desisyon ng Court of Appeals na nagsasabing ang ilang manggagawa, lalo na sa installation, repair at maintenance ay dapat iregularisa. Iginiit ng grupo na hindi ito pabor o pakiusap, kundi usapin ng pagpapatupad ng batas. Mapapanood ang kabuang talakayan sa So to Speak ngayong May 6 sa CLTV 36 Digital Channel, YouTube at Spotify. Ako po si Sonia P. Soto, host ng So to Speak at nag-uulat para sa CLTV 36 News.